Ichiran Ramen noodles. In this video, magluluto tayo ng Japanese instant ramen. Okay, unboxing tayo. Meron siyang sauce, pasta, tapos pampalasa. Yun lang, simple lang. Sa mga gustong bumili, lalagay ko na lang yung description sa baba ng online store. Yung procedure niya, madali lang. Papakuluan mo lang din yung noodles. Simple lang. May oras, 2 minutes and 30 seconds. Tapos, yun na. Lagyan mo na ibang sangkap. So, tara. Simulan natin. Simulan natin. Takal natin yung 250 plus 200, 450 ml ng water. Tapos, magpakulo. Tubig. Dito, prepare ko muna yung egg. Para mabilis na lang paglagay mamaya. I-cut na lang natin yung egg sa half. Tapos pakuluan na natin yung tubig. Prepare na natin yung ating noodles. So set natin yung timer, 2 minutes and a half. Okay na yung noodles natin. Okay, sauce. Lagay ang sauce. Lagay ang pampaanghang. Okay. Ito optional lang to. May baboy kasi kaming cut. Ilagay ko na rin para may pork siyang additional na flavor. Bon appetit. Bon appetit. Shukran, Baba. At almost 12. Get hungry. Ginawa ko spaghetti style. Karami ko. Yeah. Japan. Parang medyo maalat. Maalat. Dagdagan natin tubig. May mainit dyan. Oo. Nampahingi. Okay lang. Malasa siya. Sarap. Just makes my lips look very hydrated. Thank you for watching, and please subscribe to our channel. Hit the bell button for more updates of our upcoming videos.